Okay, good afternoon mga mga ipi. So ito yung namisa naming manok, inahin, at may patay na piso. Maldita to. Kamaldita dyan mo. Maldita ha. Ayaw ka ano. Please ka nga dyan. Maldita gyud mo eh. Maldita kaysa nga mungaan. Napaka malditang inahin. Hindi kasi hinit-hinit. Sus na to. See, isa lang ang napisa. Mix kasi ito ng native chicken at Rhode Island na manok. Tapos yung isang patay. Just may ang pangit ng pagkapisa mo. Sige. Isa lang talaga. Baka bukas punan mo ng 5 para bawi tayo sa gasta. Ano bang nangyari dyan sa isa? Maldita.